isa-isa nang -isa inilatag ng Palasyo ng Malacanang ang kwalifikasyon ng susunod na pinuno ng PhilHealth. Ito ay matapos tanggapin na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang resignation letter ni PhilHealth President Ricardo Morales dahil sa anomalya. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, dapat walang bahid ng korupsyon at malinis ang pagkatao ng susunod na pinuno ng PhilHealth. Dapat din anyang marunong magbantay sa kaban ng bayan. Maari kasi anyang makurakot lamang ang pondo kung hindi marunong humawak ng pera ang susunod na pinuno ng PhilHealth. Ayon kay Roque, dapat din mayroong managerial skills ang papalit kay Morales. Sa ngayon, may listahan na si Pangulong Duterte ng mga pangalan na posibleng pumalit kay Morales. Pero ayon kay Roque, doble ingat ang punong ehekutibo sa pagpili sa pangambang makurakot na naman ang pondo ng bayan. Hindi naman tinukoy ng palasyo kung sino-sino ang maaaring pumalit kay Morales. There are already names being considered pero nag-iingat po ang presidente sa pagpili. Tiwala naman ang Palasyo ng Malacanang na marami parang mga Pilipino ang tapat at handang magbigay ng serbisyo sa bayan. Hindi naman po nagkukulang ang mga tao na merong talagang kakayahan para mamuno at manilbihan sa gobyerno dahil karanganan naman talagang uh, manilbihan sa gobyerno. So masasabi ko lang po, wala pong kakulangan pagdating dun sa mga nais magsilbi pero siyempre pinipili po ni Pangulo kung sino yung uh, meron talagang kwalifikasyon para... Um, maibangon muli ang PhilHealth kumbaga dahil inaamin naman ni Presidente na talagang PhilHealth um, needs um, his personal attention Ang sabi nga niya, yung, talawa, yung natitirang dalawang taon niya, igugugul niya dyan sa paglilinis ng PhilHealth So kinakilangan, ang ma-appoint niya dyan maging kabalikat niya sa pagbabalik tiwala ng taong bayan sa PhilHealth paglilinis ng PhilHealth na magkaroon po ng katuparan yung ating isinulong na universal healthcare at magkaroon po ng katuparan ang libreng paggamot at gamot para sa lahat ng Pilipino Ayon kay Roque, kahit na nagbitiw na sa pwesto si Morales, wala pa rin itong kawala sa mga asunto. Tuloy kasi anya ang investigasyon ng Senado at ng Department of Justice sa anomalya sa PhilHealth. Si Morales ay isang retired Army General at kababayan ni Pangulong Duterte sa Davao. Naging aide de camp si Morales ni dating First Lady Imelda Marcos. Itinalaga ni Pangulong Duterte si Morales noong June 2019 sa pag-asang mawawalis ang korupsyon sa PhilHealth. Kini-question ngayon sa PhilHealth ang 15 billion pesos na pondo na ginamit sa pagbili ng mga overpriced na test kits para sa COVID-19, ang interim reimbursement mechanisms at ang overpriced na pagbili ng information technology system. Chona Yu, Radio Inquirer 90, bayang nagtatanong, mamamayang guusisa.